na piyak ang masay ni kakagya iniyangay so mga ustad mga ulama madak puluan na gatosan sa mga ulama tanong sa ranaw aad na mga doktor kiran na ayap kunip tanong kiran na Muawiyah to radhiyallahu an. Alhamdulillah tayo nakapasundin sa salatal maghrib. Matitimuan nga iya sabad kung mga ulama sa diyan ka iya Islamic Center dago sa Quiapo. Diyan ka iya mga pagaritan mga vloggers. Kaya pala ang mga didan di vlog na diyan tayo manan yan tutuan sa guna. Related sa diyan ka iya da'wa Islamiyah man na diyan ka ito na kito na may sa diyan ka Islam. Banda hukum ayah kali di katawan yan yang gak iya may po sa January 2 alungan na salasa si kurasa pagalas 2 sa pagabi-gabi na biya ka pagusaya diyan ko to isa ko dua ko mga lamatan usang ka iya into na Pilipinas si mawapayag sa diyan ko tayo sa alim si alim Abdul Khalik Pakasim minimbala yan sa diyan ko to kaya pumagusay diyan ko to ang alim yung tasisay ang alim Aminula Batwa Mimbala ayaw to piagusay aniran na makapantag sang kanang isa ko mga sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so Muawiyah radhiyallahu ta'ala anhu. Ayaw to bandingan kaya pa pagusay iran na katon tano no kay muntayan tano kaya tindugon Sheikh Aminullah na naso Muawiyah na suminilay munafik murtad la'natullahi alaihi raks asim niya tayo si ko kakakapil mana marata mama ayaw tumambuasaid tendigiyakin niya Shaykh al-alim Abdul Khalik Pakasim so Muawiyah na miyasuat terkanian sa Allah maginuntulan nagwaya maanan yan na isa mambu pagkasurgaan mo Allah subhanahu wa ta'ala sa imyatay kapapad kaya yamanan yan na Islam di din na yan ka iya mga kapiragawi tama naman to January 5 6 kapatid ng gawin kay po siyan na isa ang mga ICU na ikila pag-isiyan ta so Sheikh Aminullah na makabubenar sila nga tiyaban o benar suriban. Waya mambu pag-ising nga nagyan ka iya Said al-alim Khalik Pakasim na miyakad agsiran sa yamanan yan na tiyaban waya manan yan na untulso ribat. Sama na ya na sabab sa giyang kaya pakadakla issue sa dunia na ayamala sa Pilipinas di makatundog-tundog piya ka mamasa pag na piya ka mamasa sumiyagad sa babagwain na aya kalalayaman tanong si mga ulama tanong mga doktor tanong sa Pilipinas mga alin na ayakap kaluiran ko Ishaq gusto Ismail na ayat ituri sa Abu Nasir miya sumbali o Ibrahim Naso Ismail na miya ka umaso isa ko mga ulama tanong sa Pilipinas adan dari Sheikh Aminullah na aya ini doktorin yan sa kaya pagtaon na aya miya sumbali Naso Ishaq at nabaton so Ismail miyagkas sumasa na ayap man na mini gumaw niyan na muna naso Muawiyah na radhiyallahu anhu na ayap man na mitakap na ayap man na inigrarian si Muawiyah na munapik la'natullahi alaihi na piyak ang masay ni kakagya iniyangay so mga ustad mga ulama
Padak puluan na gatosan sa mga ulama tano sa Ranaw aad na mga doktor kiran na ayap kunug tano kiran na Muawiyah to radhiyallahu an. Inilay sa mga jamiat, mga maahid, mga madaris ang kaya kuliling ang Pilipinas na suma kitabon na ayap kunug tanoron na radhiyallahu anhu. Kaya kamo masayin na inilay sa mga kitab, mapiaso kitab o mga Ahlusunnah wal Jamaah, kitab waya maanan niyan na mga Jama'atut Tabligh malagi o alami maswara o sura urira Nizamuddin na ayakap kulot ya o Muawiyah ko ngaran yan sa kaya kitab Fadailul Amal gusto ko muntakab na Muawiyah to radhiyallahu ta'ala anhu na ipiyak ang masayin na sabab ko piyak ang masa nakagiatin ko Ahlusunnah wal Jamaah na isasapar un nabi agyang gutwa kipumaninta di kandedoray kaput tuhuma di kap na ito ako mga sahaba na gumimaw sa mga ulama Ahlusunnah wal Jamaah ay adatarian na siya kini Al-Alim Abdul Khalik makasam na miyaki pagusaya kaya maanan yan na Al-Alim Aminullah para bu katukawan waya maanan yan so titua benar. Madiri na sa kapakadadar pagyang kaya maanan yan na mga alimtano pagyang ka si Datu Imam Al-Alim Faisal Maulud gyang kaya si Al-Alim Abdul Nasir Haji Ahmad Ampasu ano nilong kailangan sila yung makaptiro gyang ko tayo maanan yan na si Al-Alim Nasruddin Marhum Salik gyang ko si Al-Alim Imam Ali Baulog yang gaya si Syekh Hamad Amirul mga ulama ini sa iya magtiro ang dakya po na Islamic Center pamagumbunga nila na bityara agyang ko to kaya pagusaya Aminullah agugyan nga si Abdul Khalik uwan to noon anday benar kiran anday maanan yan na mabagarakiran itindik na inshallah na banda mapya na pamakin ganda na wagyang kaya si Syekh Al-Alim Nasruddin Marhum Salik udi nagyang kaya si Al-Alim Abdul Nasir Haji Ahmad na paguda sa kano anra kano mo po sa gyang kaya manan yan